Welcome to Miami. Sa dating ano? Huh? Wow. Untuk ko sa TV mo. Hindi kita. Dalawa. Hindi ba lang siya? Siya na. Ooh, we have a balcony. There's the pool. Masarap pa sa pool. So maybe... Wow. Chiki, you should have been here. Where are you? Ano lang siya ganyan man eh. Ooh, may blow dryer. May iron. My fridge. Heater. Microwave. Say hi. Puro. Laundry, please do not touch. Nakalak ang mga ano. No pwede. Hindi ba ako couple? Favorite spot. Ay, wala ko rin si Wade. May oras ako yung didi. Mm-mm. Ababaw ba yun?